bagsak mepa, mga idol. High flyer, dunker, lumilipad. Grabe yung depensa. Solid din sa shooting. Grabe sa steal kung makaagaw ng bola, mga idol. Samahan mo pa ng kagwapuan, mga idol. Yan po ang pride ng Angeles City na si Idol Nixon Gamboa. Isang malupit na basketball player at kapampangan vlogger din, mga idol. Binansagang asyong at syempre, hawig mismo ni Idol Daniel Padilla, mga kabalen. Oo, nasa iyo na ang lahat. Nixon, malupit mag-basketball, humble at syempre, guwapo. All in one, mga kabalen. Nasa iyo na ang lahat. Ikaw, idol, meron ka rin bang kaibigan o kilalang player na pogi rin at guwapo? Tapos malupit pang mag-basketball? I-comment mo na dyan, mga idol. Pag-usapan natin yan. Bagsak mepa, Nixon Gamboa, asyong ng Kapampangan Basketball. Kahit pa itapat makanino kaya nung lumapit ka sa pinagdigla Hino hindi akalain Sabihin mo ako na yun ang kulang sa iyo Nasa'yo na ang lahat Minamahal kita pagkat Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Nasa'yo na ang lahat Minamahal kita pagkat Nasa'yo na